Hello po, tapos na po tayo sa ating Bible reading for today. So, yung pong binasa natin is chapter 5 and 6. So, two chapter po tayo for the day. So, again po, I encourage everyone to continue to read and also write your Rema word and your um, takeaway or highlights po or um, revelation po yung sa mga binabasa po ninyo sa inyong mga devotional or sa inyong Bible reading time. So, for me po, this Um, this chapter 5 and 6 po, nakita ko po na talagang, yun nga po na dahil they have a deep relationship, Mordecai has a deep relationship to the Lord, and uh, natural po sa kanya yung pagiging mabuti. So, kapag talaga po meron tayong relationship kay Lord, nagiging buhay mo na yung paggawa ng mabuti. And he do something good, sobrang napaka-concern po niya, especially po sa hari, na, to the point na wala siyang ini-expect po na anumang pagpaparangal sa buhay niya. But uh, one time po na naalala po o uh, habang may meron pong hindi eh, makatulog is si Haring Ceres no. Sir Ceres I I mean si Serses, no. Hindi po siya makatulog no. And ginawa po niya pinabasa po niya yung mga nangyari sa mga sa kaharian and nalaman po niya at na na ano po naalala po niya yung ginawa ni Mordecai. At ang ginawa po niya, pinarangalan niya si Mordecai. So, alam niyo po, ito po yung time na uh, nagre-ready po ng patibong o ng uh, pag- uh, bibitayan nitong si Haman para kay Mordecai. Pero yung pagre-ready ng kalaban, ang gagawin ng Lord, itataas at pararangalan ka niya sa harap ng iyong kalaban. So, ano po yon? I, I don't say that we will boast to other people, but I say na ang Diyos ang magtataas sa lahat ng sumusunod sa kanya. Whether you are uh, expecting it or not, because if you are in the Lord, you are not expecting anyone, anything from the from people. You are only expecting from God. So, God will never uh, will never forsake us. God will never, hindi na tayo papahiya no? sa harapan ng mga taong uh, minamali tayo. Especially, uh, kapag sumusunod tayo. Ngayon. So, that's it. Um, my takeaways, I will gonna write it and I hope you will write also your devotion. God bless you.